Yo, what's up? This was Karepa. Gusto ko lang pasalamat kay Vice Mayor DonDon Atienza. Sir, thank you sa lahat and God bless. Mabuhay ka. Maraming salamat sa palaro. Peace out. Thank you sa invitation na nag-organize and kay Vice Mayor Atienza. Maraming salamat. Afternoon sa Gabos na nagsuporta sa success kaniyong first Vice Mayor DonDon Atienza AIRSOFT Speedball Tournament kunya na hapon. Naging magayon asin matrayumpo ang ginibutang primerong pagkakataon ni Dio na magkaiguaning araw kani kagayon na okasyon. Kaya ang pagpasalamat ko kay Architect Maribel Andaya sa Gabos na nagtabang sa BM Cares, kay Kagawad Alan Cornejo, kay Kagawad Patina Vera, kay Kagawad Andy Franquilino sin kay Budi, kay Kagawad Budi Palot. Ang sa to yung mga kay Riba, kay Bidgenet Abiog, kang Pos, kay Joy Salvador, kang AgriVentures Corporation, sa Django Airsoft Shop, Libmanan Airsoft, Partido Airsoft Extreme, nakapartner ta, ang Titis Beach Resort, ang Ad Airsoft Center, Mikoy Pizza, Chokes Airsoft Repair Shop, asing Coffee Port, asin ang sa tuyang mga technical staff, asin IT na yung nangawat sa kunya na hapon. So sa Gabos po sa Barangay Council kang Barangay Mandacanan. So ini po Gabos parte lang kang magayon na pagtatarabangan, kooperasyon, asin po sa dawa sa tao kang pandemya. Ini po naiahon ta. Nakatabang kita na pansamantala malingawan ang problema sa pandemya. Salamat pong maray. Maraming salamat, Vice Mayor Atienza!